Guys, good day, good morning sa inyo lahat mga kaplanatics. Nandito, kararating lang natin ngayon dito sa halamanan sa Pasig, dito sa ating pinagtatrabaho, ano? So ngayon, simulan natin ang araw sa pamamagitan ng pag-inom ng kape, ano? So tara guys, samahan nyo ako, magkakape muna tayo. Sarap. Baho ng bungaga mo! Amoy imburnal! So ayun ho mga kaplanatics, ano, medyo hindi ganun kaganda yung panahon ngayon. Medyo nagbabadya na naman ang pagbagsak ng malakas na ulan, ano. Medyo, tingnan nyo, madilim ang paligid, ano. Sana naman wag umulan. Kaso wala na tayong magagawa pag umulan kasi may sinyalis, no. Medyo masama talaga yung panahon. Kahit masama ang panahon, pinagpala pa rin kami dito sa halamanan sa Pasig. Literal na pinagpala. Samahan nyo ang mga kaplanatics, panoorin nyo kung paano tayo literal na pinagpala. Ano, kita nyo naman kung paano tayo literal na pinagpala, no? Ngayon time out muna tayo sa pagpapala na yan, ano? May mga customer, magtinda muna tayo. Ako'y gising na kanina pa. Alam mo ba di ko napapansin na tatanim sobrang saya. Excited magdiligo pang halaman mas gumanda pa. Gusto ko nang punuin sa lakwato ng halaman pa. The way you look into my plants, my stress reliever. Huwag mo siya hawakan, babe, dahon baka mapunit. Bago pa mataasan ang presyo, bumili na tayo. Huwag ka nang magpakipot, magtanim na tayo. Pili na huwag kang matakot. Paghalaman di nakakapagod. Plant, tita, can I plant with you tonight? Plant with you tonight. Plant with you tonight. Plant with you tonight. Nanilaw ang dahon. Okay lang yan, maging mahinahon. Plant, tita, can I plant with you tonight? Plant with you tonight. Plant with you tonight. Plant with you tonight. Ako'y isa sa mga plantitong ubod ng lupit. Punta ng probinsya, basta halaman makabili lang ulit. Okay lang yan, kahit na sobra ang init. Basta halaman kasama kong pauwi. So ayun guys, ano, wala nang customer, nagsiuwian na sila. Ngayon inabot na tayo ng lunch break. So kain muna tayo, uwi muna tayo sa bahay para makapag-lunch, ano. Nakikisama yung panahon guys. Medyo umiinit kaya talagang literal na pinagpala tayo. Napaka-blessed. Blessed Saturday everyone. Okay, hindi nyo po muna ako makikita sa ngayon kasi magmo-motovlog tayo, ano. Den. Okay, palabas muna tayo ngayon ng halamanan sa Pasig. Andito na tayo sa highway, ano? Ayan. Ayan. Hinay-hinay lang tayo pa uwi. Hindi natin kailangan magmadali kasi malapit lang naman ang bahay natin dito, eh.
shortcut tayo dito sa Eusebio Avenue. Woohoo! Gusto ko matutong mag-drive. Gusto ko matutong mag-drive. Mag-drive. Drive. Shout out nga pala kay Kuya Nats Motovlog. Yan. Yan ang nagano sa atin na nag-inspired sa atin si Kuya Nats Motovlog sa pag-motovlog. Kaya yun, intuli ng NMAX, inovertikan tayo. Wow! Hop, tandaan dito. Grabe ano, ang bagal ko magmotor. Ang tutulin ng mga kasabayan ko. Ang gaganda pa ng motor nila. Sa atin, maganda rin tong motor natin, Honda Beat. Yan, Betlog. Si Betlog nga pala, pinapakilala ko sa inyo ang ating motor. Nagngangalang Betlog. Yan. Wow! This is our lunch today. Ayun, kain na. Okay, thank you sa aking butihing asawa. Napakasarap ng kanyang nilutong lunch. So ngayon, babalik na ulit tayo sa garden, mga kaplalatiks. Let's go. So ayun, malapit na tayo sa garden. Hindi ko alam kung maganda ba ang kuha natin sa camera kasi ano lang 'to eh. Tinali ko lang ng goma tong cellphone natin dito sa motor kasi wala akong lalagyan eh. Hindi ko alam kung malinaw ba ang kuha nito o basta. Let us back to work. Come on, let's get it on. Hey, Bugcon! So yun guys, dito ko lang tinali yung cellphone natin kanina. Ayan, nakaganyan siya dyan. So yun, ito yung goma natin. Tatabi muna natin yan. Yan. Para sa ating next motovlog. So ngayon, hardinero muna ulit tayo. Hi. Hi guys. Ngayon mga kaplanatics, ituloy muna natin ang ating pagpapala habang wala pang masyadong customer. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe Romer TV. Don't forget to like and share para updated kayo lagi sa ating mga susunod pang mga video. Paano? Hanggang dito na muna. Stay safe mga kaplanatics.